Saman po. Ayos lang naman po. Ah, nahuli daw ni mama mo, si papa mo. Ba't di ka nagsumbong? Takot po kasi ako na baka saktan ni Papa si Mama. Kaya ano, Di po ako nagsimula. maraming beses no, ano, 2 beses lang po. 2 beses. Pero ngayon, ano ka na? Ah, Nung unang beses ba, ano ang nasa isip mo nung unang beses? Na nangyari yun o ginawa mo yun? Yung nasa isip ko lang po kasi pag nagsumo ako, baka po kasi yung mga kapatid ko tsaka si Mama isaktan ni Papa. Kaya di na po ako nakapagsumbong nun. Mm. Tsaka, tinakot ka ni papa mo? Opo. Ano sabi ni papa mo? Huwag daw po ako magsusumbong. Kasi po sasaktan niya po sila Mama. Tapos yung nahuli na ni mama mo, Doon na po ako nagsumbong. kasi ano nakita niya na, okay lang na pinakulong na si papa mo. Para hindi na matuloy yung gagawin niya. Ano, masama kasi yun, masama. Yan po mga kalingap si Ate Samantha. Pero ngayon nag-aaral ka. Opo. Ano sabi ng classmate mo? Wala man. Wala naman. Kami naman dito, kasi nawala yung, alam ko po mahirap ang buhay, madami kayong anak. Mahirap Wala talaga kayong siya. nawala pa yung Nagkatuwang sa katuwang. buhay siya. Okay lang yun ay kasi Hmm. minsan naman po baga ano yung mga bata. Ano? Opo, sir. Mama. Hmm. Mahirap talaga sir kasi tulad kayan po sir, may pang araw-araw lang po namin. mm, Opo, Ano pong kumain na po ba kayo? sir. Tapos na po sir. Ano pong ulam ninyo? Binilang ko lang po ng lutong ulam yung mga bata kasi tanghali na po ako nakapagtapos ng laba. Pang natapos. Buti na at may mga ano pa naman kayo. Panatili po sir na kinukusugan ko lang sir ang buhot ko para sa 4 na bata. Minsan, napanghinaan na talaga ako sir. Mm. Buti hindi ka bumibitaw ano na eh. Naman po sir. At minsan nga po sir, natatakot ako para sa sarili ko kasi po, operada po ako ay. Naoperahan ka. Oh, ano po ako, cesarean po ako Basta sa 3, tapos may appendix po ako. may appendix ka. So tapos ang araw-araw niyo po kinukuha niyo sa Pagyola Opo Bandera. sir. Minsan po, pag nagpapalaba, yan po. Tatanggap po ako ng labada maliban po sa abuanan kong 1.5 pong buwan na. Tatanggap po ako ng labada po sir. Sa labada po yun ang pinagkukunan ni Nanay Rhea. Nung unang buwan. Buti nga po sir, nung unang buwan, binigyan ako ng DSWD ng 4,000. Ayun pong pinagkasya-kasya ko sa Buti po nakakuha kayo ano. pinabili ko po ng gamit ng 3 bata. Para po yun sa ano. Financial daw po yun sir ay. Tapos Ano pinakuha po po. yun? Ano buwan-buwan po yung biak. Hindi po. Pero at least meron. Ayun. Ano pa na yung iba yung ano, pinagkukunan ng hanap buhay, kumbaga maliban sa paglalaba. Minsan po, nabakulod yan sir, dun sa dagat. Nakuha po na yung mga shell baga po sir. Tuwad-tuhad yung tawag dito. Sino po? Ako po minsan. Nangunguha ka ng mga shells, tapos, Binibenta po sir, 50 po, 1 kilo nun. mm, Balik ko. Ano po. Kaya tama nga ngayon, no, ano sana ang ate, kasi marami akong labahan. Makaalis-alis. si ano po, si Samantha, tumutulong din sa'yo. Opo, sir. Siya naman pong maasahan ko sa kapatid niya. Pag may gawa po ako, sir. Ah, Siya pong taga-bantay. ikaw pala, Ate Samantha, yung nagbabantay sa mga kapatid mo. Opo. Ikaw yung, ano, at anong masasabi mo kay mama mo? Ah, Opo. Palagi po siyang mag-iingat. Mahal po namin siya. Anong maipapangako mo sa kanya, kay mama mo? Tutulungan ko po siya palagi. Lagi. Tapos magtatapos ng pag-aaral, ano? Opo. Para pag nakatapos ka na, makakuha ka ng magandang trabaho.
ikaw naman yung magtutulong kay mama mo. Yan ba yung pangarap mo? Opo. Mabait pa lang na ito si Samantha, no? Ito sir, matalino po yan sir. Nag-graduate po yan with honors ano po, ngayong grade 6 niya po. With honors ka? Opo sir. 95 average mo? Ay, 90. 91 ata. Pasok na din po sa ano. 90 ang average mo. Congrats, ha? Talino. Ay, matalino pa lang. Ano, Ano po sir. ah, huwag kang panghinaanan ng loob na eh. Ngayon, okay na po. Nag-iisang buwan na po. Isang buwan na nawala si Mister. Naipakulong nyo. Ano sabi ni Mister po? Na humingi siya ng tawad sa'yo. Ano po, mga ilang araw bago siya nakulong, nagpunta po kami doon. Agad kinausap ko siya. Sisi daw siya sa ginawa niya. Ay ko, di man na basta-basta kadali patawarin ang ginawa mo. Okay lang sana kung nagnakaw ka, madali pang matanggap. Pero yung sarili kong anak, ginalaw mo. Hirap tanggapin. Ganong kadali-dali. Kaya sabi ko, pagdusahan niya muna sa kulungan yung ginawa niya. At wala na po kasi yung Nobel po piyansa. kasi yung kaso niya. Oo, mahabang buhay na pagkakulong yun. Yun talaga po. Kaya yun, nangyari yun para mabigyan talaga siya ng leksyon kasi hindi tama yung ginawa niya. Ate Samantha, ikaw, anong nararamdaman mo para kay papa mo? Medyo malungkot po na may Malungkot na may halang balik. Nakakulong na si papa mo. So, ano mo na lang, kalimutan mo na lang. Pero, siyempre dahil sa batas, ay kailangan siya makulong habang buhay, dapat talaga siya makulong. Doon talaga ang kahinatnan niya kasi sa ginawa niya. Nay? po sir. Baka nay, iurong niyo na yung Sir, ngayon nga sir, gulong-gulo pa ako. Di pa ako makadesisyon talaga sir. Talaga, hirap pa ngayon. Kaya sa mga bata, minsan nagwawala po lalo na yung bunso ko. Minsan nasanay kasi yan bago siya matulog, magising sa umaga, kasama niya yung papa niya. Kaya ngayon, medyo hirap po ako sa bata. Hindi, kasi once na inurong niyo po, pwede na siya makalaya. Opo, sir. Ang payo ko lang, nay, nandito naman kami, Team Kalingap. Hindi kasi yung ginawa niya. Hindi katanggap-tanggap. Hindi katanggap-tanggap. Sabi ko, marami namang iba. Okay lang sana kung ng babae siya. Yung sarili niyang anak na. Yung iba nga, pag ng babae ka talagang okay pala, matatanggap-tanggap ko pa sir, ng babae siya. Mapapatawad ko pa siya. Pero yung anak ko ng mismo, bigat sa loob. Hindi talaga, kumbaga katanggap-tanggap yun. Nay, kami naman, kaya nandito kami para tumulong sa inyo, sa pangangailangan ninyo. Hindi ko na masasabi na talagang lahat ng pangangailangan ninyo. Pero sa abot ng makakaya namin. Tulong na din po sir. Pasaban niya ko ate, kay ate may isa ako sa napili niyang sa inyo. Kasi sa yung beses bumili ako doon sa tindahan niya, tinanong niya ako kung kailangan ko daw ng tulong. Ay, talagang ate, kailangan ko ng tulong, lalo naman mag-iisa na lang ako. Talaga pong kailangan ko ng tulong. Akala ko ay alok na ako ng labandir sa kanya. Hindi pala. Kayo palang inoffer niya sa akin. Palaking salamat ka din po sir. At nakikita ko naman sa iyo, Ate Rhea, isang mabuting ina. Isa kang mabait na kaibigan. Mabait na mabuting kapwa. Kaya, ito naman, napuntahan ka namin. Hindi naman po yan, kami, scout namin. Hindi kami basta-basta lalong-lalo na sa channel ko. Hindi ko inaano sa kung kanino. Kundi ba sa inyo, sa talagang deserving. Kasi nakikita ko na yung kaguluhan, stress sa puso mo, sa isip mo, sa mga anak mo. Kami naman,
tutulong naman sa abot ng makakaya namin. Maraming salamat po, sir. Isa ako sa napili mo, sir, na tulungan, sir. Dahil hindi ako taga rito. Sulong buhay po ako dito, sir. Kaya, nang nangyari yun, talagang wala akong malapitan, sir. Kasi, lumaki din po akong walang magulang na babae. Broken family po ako. Mm. Kaya, hirap po ako. Taga saan ka po pala, Nay? Taga Negros po ako, sir. Negros Occidental. Sa Negros. Kahit po, Occidental. Bacolod. Paano po kayo napadpad dito sa Ano po, na yung Bicol? Kay-textmate po kami nung asawa ko. Dati na din po ako pabalik-balik trabaho sa Manila po. Namasukan na akong kasambahay. Hanggang sa napadpad po ako dito. Hanggang sa nabuntis po ako sa kambar ko. Di na po ako nakauwi sa amin. Dito na po ako namalagi. Kasama 10 taon na po ako dito ngayon. Hindi po ba pumasok sa isip mo na umuwi sa Iniisip ko din kasi, sir, na umuwi ako doon. Pero kung sakaling uwi ako doon, pamasahe lang po ang dala ko. Mas nagsisimula po ako sa umpisa. Parang medyo mahihirapan talaga ako, sir. kung uwi. Kasi nandito na yung mga Mm-mm. kakilala mo, Opo. hanap buhay mo. Nandito na kasing tapos yung mga bata, mahirapan po ako. Okay. Ano ba na yung pangarap mo na hanap buhay? Gusto ko na yung may permanente ako, sir, na pagkakitaan yung araw-araw, sir, na may pumapasok. Kahit maliit lang po, sir. Basta may araw-araw pong pumapasok. Hindi na po ako aalis na sa bahay. At dito na lang po ako. Kasi talaga minsan maglaba ako kasama ko yung bunso ko. Kasi may Sino po si pasok na bunso? po. Ayun, maliit, lumabas na. 3 taon po yung bunso ko. Kaya minsan dala-dala ko po yan sa labada. Dito ka ate, Kasan? Ate Samantha. Si Ate Samantha, maganda pati po ang anak niyo. Medyo nga po siya. Ganun. Kamukha din ni Samantha dun sa vlog ko. Sikat kasi siya dati. Samantha din. Ganda din. Ate Samantha, kumusta? Ano nang plano mo ngayon? Plano ko po ngayon is mag-focus sa pag-aaral tsaka tumulong po kay mama. Ayan, very good. Yan. Baka magpara cellphone ka lang naman. Wala man pong gamit na cellphone, sir. Isa lang cellphone namin. Isa lang yung cellphone. Okay, at tama yun na mag-focus ka sa pag-aaral mo. Makapagtapos ka, tumulong ka sa mama mo kasi kita mo naman kung gaano kayo kamahal ng mama mo. Opo. Ano ba yung ginagawa ni mama mo? Nagsasakripisyo po siya para sa amin. Galing naman na nakikita niya yung sakripisyo mo. Sabi niya nga, gabi na ako natutulog. Tapos madaling araw nagigising. Gabi ka na po natutulog. Anong oras ng gabi po? Alas 6? Pero misa nga po, nakaraang gabi, alas 11 na po ako natulog. Alas Nagtupik 11. pa po ako ng mga labahe. Tapos anong oras kayo nagigising? Alas 4 po, sir. So ito pala yung yung Kusina naman, sir. oo. Ito, mga kalingap yung munting nila, tahanan. Ate Samantha, anong pangarap mo kay mama mo? So, magkaroon po siya ng magandang buhay. Magandang Tsaka buhay. Po, tapos hindi na po siya magtrabaho. Hindi na siya magtrabaho. Paano kung gusto ni mama mo lagi magtrabaho? Papayagan ko po siya, pero dapat po yung trabaho niya, may oras po, tsaka yung pahinga niya. Wow, kakatuwa naman ay. Kitang-kita ko kung gaano mo kamahal ang anak mo. Kasi mula sa mga salita ng anak mo, talagang yun yung bunga ng pagmamahal mo. Laga po yan, sir. Minsan nga, hindi ko na yung pinapatrabaho, sir. Kahapon galing sa school, di na yan wala nang ginawa yan. Humahanga ako sa iyo, Nay, kasi ang ibang magulang kasi pag nahuli niya na ganun, doubt siya kung bang magdadalawang isip siya kung ipapakulong niya o ano. Ang ibang magulang, hinahayaan na lang. Pero ikaw, Nay, talagang pinakulong niyo kasi para sa anak mo. May kasabihan nga
ah, yung asawa daw napapalitan pero ang anak hindi. Kasi yung kadugo mo baga. Pero hindi naman ano. Matimbang talaga sir ang anak kaysa asawa. Kasi ang asawa madali lang hanapin. Pero yung anak, siyam na buwan mong dinala yan, pahirapan pa. Iluwal. Lalo na yung sa kambal ko, nag 50-50 po ako yan siya. Kasi para yung suhi yan. Hindi ko aram na kambal silang dalawa. Naisiis po ako. Mm. Kaya hirap po ako. Natatakot nga ako minsan sarili ko. Baka mabaak yung tahi ko o ano. Kasi lagi ko nagbubuhat ni mababagat. Mm. Di naman maiwasan. Kailangan namang magbuhat. Pamaasahan yung tulong lalaki ko. Maliliit pa. Marunong ka pong mag-alaga ng baboy na Tapos natuto na din po ako. Ano po kayo malikot dyan? Samantha, okay ka lang? Opo. Yan po, si Ate Samantha. Bata pa po si Ate Samantha, no? Si pa lang po si matrisi po sa November. Hayaan nyo na, hayaan nyo na At, syempre kapag maraming blessing, syempre, yung blessing naman ibibigay natin sa inyo. Kumusta naman na dito sa bahay nyo? Okay naman? Okay naman po sir, wala man lang may ano sa amin. Medyo malapit din po sa dagat. Delikado nga po sa pagmalaki ang tubig. Lalo sa bata, minsan balantayan. Pag malaki ang tubig, umaabot po dito sa amin ang tubig. Isa, lagpas na po dyan. Mamayang hapon po, aabot na yun dito ang tubig. Ano na yan dyan? Hapon po, Opo, depende po pag malaki po ang tubig. Pag tumataas po yan dito. Tulad ngayon, malaki po ang tubig. Abot na po yan dito. Mamaya po mga alas 5 at abot na po yan dito. Ano din si Ate Samantha, oh. Ate Samantha, dito na kami, ha? Si Kuya Alvin. Appear tayo, appear. Kaya Kuya Alvin. Medyo na ano si Ate Samantha, Medyo nahihiya. Parang yung Samantha. Pero ang ano niya, ang matalinong bata si Samantha. matalinaw naman yan sir. Lahat na po yan nasali sa sa school. Hayaan ko lang. Lagi siyang kasali Kaya po sir. sa mga contest. Kaya Sa po. mga, totoo ba yun, Ate Samantha? Opo. Lagi kang kasali. Sa anong mga competition yung... Journalist po, tas essay, tas minsan po sa mga patula. Galing naman. Nananalo ka naman. Yung sa pagtula po, hindi po, pero dun po sa essay writing, tsaka sa journal na lalo po ako. Wow! Ang galing. Sir, sa Benson, last, May. Iban po yan sa Benson. Matalinong bata. Yan. Anuhin mo lang ito, Nay. Lagi mo siyang kausapin, ha? Kasi lagi ko lang nasa Lagi mo siyang ipapaalala na yung kumbaga, na makamove on na siya. Wala na yung dati, wala na yung Kaya, Nay, kung nag-iisip kayo na patawarin pa or palayain, wag na. Kasi yun naman ang nasa batas, Pag nag-rape ka, kailangan habang buhay ka na kasi batas yun, Wala man pinahintulutan ang Panginoon na batas, lahat yan pinahintulutan ng Panginoon. Batas na yan para sa ikakabuti nating mga tao. So, kaya yung batas na hindi na siya makakalaya, isundin na lang natin, ha? Para yan po sa anak niyo. po, sir. Okay po, Nay. Yan. At kami naman na Team Kalingap ay ito yung gawain namin, tumulong sa mga kagaya niyo pong nangangailangan, especially sa channel ko po, yan po yung ating advocacy na makatulong sa mga deserving na kagaya niyo po na nangangailangan ng tulong. Nay? Po, sir. So, Nay, magbibigay lang ako sa iyo, Nay, ng kaunting halaga po, Nay? Para pangtulong po sa inyo. At sa baon din ng mga bata, pagkain nyo. Samantala lang naman po tulong.
Yun, sir. Ito na lang. Welcome. Ano lang. May pangbaon ka na. Kumbaga ka ng salumi. May pangbaon ka na. Nakangiti na si ano eh. Ba't nahihirapan po siya sa baon? Minsan walang baon siya. Tayo ngayon talaga, sir. Talagang, Oh, lalo na paubos na po yung budget ko. Ay, hindi na sila nakakabaon. ano na po, budget na lang po. Kumbaga tipid-tipid lang siya. Di ba? Minsan nga po, binibilang ko na lang biskwit. Napakain ko na lang minsan dito bago umalis. Yung binigay sa inyo na DSWD kailan pa? Ay, nakaraang buwan po, sir. Ubos na Pero yun. pero natitipid-tipid nyo. Opo, sir. Buti nga, may mga nagbigay ng gamit sa school. Nakakatipid-tipid po. Binigyan kayo ng Opo. gamit. Si ma'am, yung chip ng WCPD po, Apo. nagbigay po sa kanya ng bag tsaka notebook. Bakit po nagbigay? Kasi alam niya yung kalagayan niyo po na wala nang tatay. Ikaw naman Ate Samantha, tuloy lang sa pag-aaral ha? Alam ko naman na matalinong bata ka. May papangako mo ba sa amin na magtatapos ka? Opo. Yan. Tutulungan mo si mama mo, Opo. mga kapatid mo. Yan. Kami naman, tutulong din kami sa iyo ha. Tulong kami sa abot ng aming makakaya. Hanggat kaya ko, sir, paaralin ko sila, sir. Yan malaki pamana ko sa kanila, yung pag-aaral nila, makapagtapos sila. Man ako ibang ipamana. Hanggat kaya. Mukhang masaya si nanay na nag-aliwalas na po ang mukha mo eh. Ay, sir, pinipilit ko talaga, sir, na para sa kanila. Kaya minsan, napanghinaan na talaga ako. Naisip ko man silang apat, paano kung mawala pa ako? Sino na yung mag-alaga sa kanila? Hindi ko mahirap walang magulang kasi lumaki din kasi ako sa walang magulang eh. Oo. Naintindihan kita, Nay. Lakasan mo lang ang loob mo, Nay. Lagi kang manalangin. At kay Ate Samantha. Po. Nahihiya. Marunong ka mag-pray. Opo. Anong ginagawa pag nagpe-pray? Nagsisign of the cross po, tsaka yung praying mo po para sa family mo. Para sa family. Kung ano yung nais ng puso mo. Na makaraos kayo sa kahirapan. Makatapos ka sa pag-aaral. Ate Samantha? Opo. Yan. Magkamukha pala kayo na yun ng anak niyo. Magkamalan nga po, sir, na lang magkapatid na lang kami para pag naglabas kami dyan sa labas, magkapatid na lang daw kami. Kasi magkasing tangkad na, magkasing laki. But pumayat nga siya, sir. Kaya nung mataba yan. Bakit po siya pumayat? Pumayat pa, parang nag-ano po sa pagkain. Dahil Walaan sa po siya ng gana. Ay, huwag ka na Payat po Mag-una yan. tayo, ha? Mag-smile ka daw, Ate Samantha. Happy na tayo, dito na ang Team Kalingap. May mga tutulong na sa'yo. Masaya ka, Kalimutan mo na yung nakaraan, ha? Opo. Move on na tayo. Move on. Kalimutan na at kami naman, sabot ng aming kaya, makatulong sa inyo, ha? Opo. Paano na yan, Nay? Hindi din kami magtatagal Sige, po. sir. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. Maraming salamat. Maraming salamat po sa tulong ninyo. Welcome. Medyo nahihiya po. Siguro sa sunod, hindi na mahihiya. First time talaga, sir, kasi di maakalain, sir. Dati talaga, nanonood-dood lang pa kami sa mga vlog na yan. Pero di ko akalain na. Nakakapanood rin po kayo. Kasi Nakakapanood ka. Kilala mo ako? Kalingap Alvin ako. Ay, Alvin po kayo. Kalingap Alvin ako. Subscribe mo ako, ha? Opo. Yan po mga kalingap. Papaalam na tayo. Nay, paalam na mo. Maraming salamat po, sir. Tatapusin ko ito. Tapos punta ako sa labada ko. Ayan po. Ayan po. Ma'am, maraming salamat po. Ayan mga kalingap. Thank you so much. At grabe po yung pinagdadaanan ni Ate Rhea kasi nararamdaman ko po sa kanya na talaga yung nagda-doubt siya, naguguluhan siya kung papalayain ba niya yung asawa niya or hayaan na dun sa kulungan. So kasi nagda-doubt siya kasi wala nang magbubuhay dun sa mga anak niya po.
gusto niyang palayain, at doon na lang siya kasi hindi katanggap-tanggap yung ginawa nung ama doon sa kanyang anak. Tayo naman po na Team Kalingap ay sa mga ganyang cases na si nanay ay kumbaga na stress o sa hindi makapagdesisyon, nandito tayo. Ang pinayo natin ay hayaan na lang ni nanay yung asawa niya na nakakulong kasi yun naman ang karapat dapat sa ginawa, at tayo naman po ay tutulong sa abot ng ating makakaya sa kanilang pamilya. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya